pala yun, no? Kaya niyang gawin ang lahat, pero dahil hindi ka naniniwala sa Kanya, hindi siya magmimilagro sa'yo. Your God is a mighty God. Pero kung hindi mo siya hahayaang kumilos sa buhay mo, wala din mangyayari. Kaya niyang baguhin ang buhay mo in an instant. Kaya niyang baguhin ang sitwasyon mo, ang relationship mo. Kaya niyang ayusin. Pero kung hindi ka papayag na makialam ang Panginoon, He is limited by your human will. Ang Panginoon, gusto niya specifically naririnig sa'yo. Ito pangalo, alam din po natin, ang Panginoon naman, alam naman lahat ng pangangailangan mo. Pero bakit inuutusan ka niyang manghingi pa? Kasi kapag nanghingi ka, ito ay response na naniniwala ka sa sinabi niya. Alam naman niya eh. Alam niya, He knows everything that you need. Pero hinihintay niyang manghingi ka para alam niya kung naniniwala ka ba sa mga pangako niya. Kaya hinihintay ka niya. So He was limited by her asking. Pero ito ang but, a big but. Limitado siya ng panghihingi mo.